kahit binaba, hindi masyadong affected. Kaya lang, nung pinasok ng kalabaw dito, yung mga, ano ko dito, mga halaman, inaapak-apakan, bulaklak nito, ang lalaki ng bulaklak niya. Isa sa pinakamagandang bigo niya, yung bulaklak niya. Halos kasing laki ng lapad ng plato, kaya pag dinaanan siya ng kalabaw, dahil maliit lang naman to, talagang magigiba yung pagkalanskip niya. So, dito, hindi gumanda. Kasi nga, sobrang ulan. Hello po mga kapromdi, kumusta po kayong lahat at Happy New Year po sa inyong lahat. After so many weeks, ito ulit si Kapromdi at muli kong ipapakita sa inyo ang aking munting garden dito sa Barangay Gubat, Lagunica, Marinisor. Although hindi naman dito na pumuputi kasi puro dito, alam niyo naman yung garden ko, halos white rock stones yung nakapaligid sa aking kubo, kaya pag lumalabas ako hindi ako na puputikan, pero pag siyempre yung baha umaabot, kahit walang putik, yung makati pa rin sa paa, kaya ingat na ingat din ako sa pag apak sa mga tubig, kasi yung minsan may mga ihi ng daga, yung mga dumi ng aso, kung saan nanggagaling yung tubig na pumapasok dito sa bakuran ko. Kaya papakita ko ulit sa inyo kung affected ba siya ng matinding ulan na halos 40 days ang ulan na walang tigil. So maraming mga halaman na nabulok, yung bang nagba-brown na siya, pero hindi ko alam na bulok na yung yung mga puno niya, kasi yung dulo niya may mga dahon pa, very very greenish pa. Kaya lang pag tiningnan mo yung puno niya, talagang na siya, parang nabulok na. Pero ito, gumagawa pa rin ako ng paraan para maibalik yung dati. So ngayon, papakita ko muna sa inyo yung hindi ko pa siya masyadong naayos. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung dating after tapakan ng mga kalabaw, pasukin ng kalabaw, after bahain ng halos walang tigil na sunod-sunod na baha. Ito kapundi yung inayos ko dito sa backyard garden ko. Medyo maaliwala siya at lumawak ulit kasi mayroon akong ginawa dito. Bali, binunot ko yung isang Dunyarus plants na namumulaklak ng kulay pula, at yun yung mga locaria. Yung mga locaria ko dito kapromdi, ito ang lalaki niya, ang lalago, tapos namumulaklak siya. Dati nilagay ko lang dun sa gilid kasi sabi ko pangit dito, baka masira yung mga dahon, pero ito nagawan ko siya ng paraan at maganda naman yung outcome niya nung after ko magawa, ay maayos yung yung kinalalagay niya. So ayan, medyo maulan ulit. Dito sa bandang nilagay ko dito yung mga pang mga hanging plants. Hindi ko alam masyadong mga pangalan nito, pero sometimes naalala ko naman yung pangalan nila. Tapos ito yung ferns na humahaba, yung kung gaano mo siya, kung gaano kataas yung nilagyan mo, ganoon din kahaba yung dahon niya at pupunta sa lupa. Pero ngayon hindi pa siya masyadong ganun kasi bago lang yung fern na yan. At syempre nasobrahan siya sa tubig, overwatering. Then dito sa aking left side ng aking kubo, very lush ito, na maganda na sana ito kapromdi, kahit binaba hindi masyadong affected. Kaya lang nung pinasok ng kalabaw dito, yung mga mga halaman, inaapak-apakan, yung mga pinupropa ko na mga nasa paso, na nabasag lahat yung paso na nilagyan ko ng mga halaman, at nawala din yung mga halaman na mga pinupropa ko. So iyan, maganda pa rin naman, at parang walang nangyari, parang hindi inulan ng napakatagal, lush pa rin yung mga anthurium ko dito. Ayan, ang gagandang mga dahon, may flower siya, mga bagong dahon, at ayan, makikintab sila. Then meron ako ditong likwala.
na dalawang puno siya pero maliliit pa. Tapos ito naman yung taliunod. Then dito medyo nasira kasi yung isang saging natumba na naman dahil sa lakas ng ulan. Ayan, ang papayat na nila. Pero siguro pag medyo bumalik yung init, agaganda ulit sila. Then dito naman yung mga kaladyum ko na red splash. Ito yung nangyari, kinakagat yata ng uod. May uod. Oh. Kaya pala konti na naman natin ng mga ayan o, kinakagat ng uod. So dito, dahil inaabot ito ng baha, yung mga kaladyum ko dito na red splash, ayan na, parang binagyuhan, at papayat lahat nila. Yung ibang dahon tinanggal ko na kasi na sila nalunod, parang nabulok na. Then may mga bigonya ako dito sa taas. Ayan, ito naman yung galing Baguio. So gumanda siya kapromdi. So yung secret pala dito kapromdi para hindi siya nalalanta, didiligan mo siya sa wag doon sa direct na puno niya. Sa gilid lang ng paso mo siya didiligan. Yung hindi siya na ng tubig na nababasa na direct. So sa gilid lang siya ng paso dapat dinidiligan para gumanda siya. Kasi dati namamatay na ito tapos pinabayaan ko, tapos nilagay ko sa bandang tinatamaan ng araw, gumanda siya. Kaya lang ito mahigit isang buwan nang hindi naaarawan kasi walang araw dito palagi. Then ayan yung mga ko dito, pinaparami ko sana. Ayan, bigonya na dati magandang kulay nito, tapos ngayon ang pangit na niya. Tapos ito naman, gumanda na ito, tumaas ng napakataas, tapos ayan nasira. Ang aking red cherry na pinopropa. Mayroon akong mga Picasso Ephesia dito. Medyo dumami na siya. Ang gusto naman nito, medyo naiinitan at ayaw niyang nabababad sa tubig. Kaya, ayan dumami. At dahil sa sobrang tubig at maulan, na siya, na parang natigil yung pag-ayabong niya. Pero maganda pa rin at marami pa rin. Marami na akong binigyan niyan dito pag pupunta dito. Sabi maganda. So tinatanong ko lang kung gusto niya. Sige lang, bigay lang ng bigay. Then ayan, maaliwalas pa rin yung aking garden dito. Dito naman pinutol ko yung mga sanga ng dito kasi masyadong mayabong yung sanga ng Doña Luz na plant dito. Sabi ko putulin ko muna habang maulan, tapos pag medyo mabandang tag-init naman, babalik din naman ulit siya. Then ayan, yung mga singgonyum ko dito na kulay puti na na siya, halos na papayat na, nabababad sa tubig, halos mawala na sila. Ayun, hindi pala siya pwede sa tubigan, yung nabababad sa tubig kasi namamatay, parang natutunaw siya. Maganda sa kanya kapag mainit, dry yung soil at nainitan, medyo maganda yung pagkatubo niya. Hindi pa ako nakapaggupit ng mga halaman ng mga dahon, kaya medyo mayabong siya. Tapos yung dahil sa sobrang sobrang ulan, hindi na rin gumaganda yung mga nagupitan ko. Parang na-overwatering siya, tumapayat na. Ayun. Yung mga likwala, yung likwala ko, malaki na. Pero yung mga mayana na pinupurupa ko, dapat sabi ko pag ko para ipurupa ko para pag dumating tag-init, dumating yung summer, maganda na. Kaya lang ito nasobrahan sa ulan. At siguro naman hindi na masyadong ulan dahil anong date na ngayon, January 22.
ayan, magpo-pro pa ulit ako ng mga mayana para itanim ko ulit kasi nawala na yung mga mayana ko, natunaw na. Pero ilan variety na lang yan. Parang 3 varieties na lang yung naiwan dito sa akin. Dati mga ano na yan, mga 30 varieties. Pero ayan siya ngayon. Then dito, dahil kinakahig siya ng manok, pinagsama-sama ko muna yung nasa paso dito, yung mga anong tawag dun, mga croutons na nasa paso, nilagay ko muna dito sa gilid, ay sa gitna, para ma-cover niya yung lupa na kinakahig ng manok. So ayun, bumabalik na ulit siya at naputulan ko na, pero hindi siya masyadong gumanda kasi nga sa sobrang lakas ng ulan. Then dito yung mga ko, mga ferns, wala na rin, na siya ng ulan, halos natunaw na rin yung mga ko dito, kutsarita na puti, yung mga variegated na kutsarita, ayun na wala na. Tapos yung silver button, halos namatay na siya. Inano ko na nga yung green up ko na yung sanga niya, pero yung sanga parang hindi rin mabubuhay dahil sa nababad sa tubig. Ay mga Persian shield, hindi na masyadong maganda tingnan, mapuputla sila, kailangan nila ng araw. Yung aking begonia star na overwatering din, halos maubos na yung dahon niya. Nabubulok pero marami siyang mga supang na maliliit. So pag nireplant ko ito sa medyo dry land at medyo malambot na lupa, siguro dadami ulit ito. Sayang kasi napakaganda ng begonia na ito kasi yung bulaklak nito, ang lalaki ng bulaklak niya. Isa sa pinakamagandang begonia, yung bulaklak niya. But yung maganda rin naman yung dahon niya. Dito naman sa gilid ng aking kubo, dito yung aking mga tricolor na kalatia, syngonium, may syngonium pink, may mga ephesia, at giant na golden pothos. Siguro kinakain na naman ito ng uod. Bakit na na naman? Gutay-gutay na naman yung mga dahon niya. So ayun, mayroon akong mga dito, mga bromeliads, begonia, mga ephesia collection. So dumadami na yung ephesia ko. Kaya lang nabubulok sila, hindi ko na masyadong masikaso dahil maulan. Then yung aking nag-iisang rare plants na red cherry, pag bagong labas yung dahon niya, napakagandang tingnan. Pulang-pula, tapos pag medyo tumatagal na, mga ilang araw na nagtuturn siya sa parang maroon. So kaya ganyan. Maliit pa siya ka-promde. Then aking mga begonia. Yung ang ferns ko dito na favorite fern, na na siya, nabulok na yung niya, yung ilalim niya, kaya yung niya brown na yung mga dahon niya. So, hindi ko alam kung paano ulit siya babalik sa dati. Dalawang klase na fern yan. Ito pang isa. Then, another begonia. Ito naman, kahit na palaging basa ito, parang baliwala lang sa kanya. Parang native begonia yata itong na ito. Pero, maganda yung likod niya. Sana yung likod niya yung nasa ibabaw kasi mas magandang tingnan compare dito sa sa ibabaw.
Ito naman yung white na parang silver na begonia. Sa likod niya naman, kulay pula rin yung ano niya, dahon. Parang red maroon yung kulay niya. But dito sa ibabaw, glossy silver. Silver ang dating niya. Tapos ito naman, white and green, parang silver and green. Glossy yung pagka ano niya dito. Glossy yung pagka silver niya. At maganda rin itong paramihin kasi hindi ito sensitive kahit na nababasa siya. Parang baliwala lang din sa kanya. Siguro native dito sa atin kasi parang sanay siya sa tubig. Ayun. Dito naman yung bago kong landscape ay nasira kasi inapakan siya ng kalabaw dahil malambot yung lupa niya at nilagay ko lang naman yung lupa dito. Nung dumaan dito yung kalabaw, umano siya, lumubog yung mga ano niya, yung lupa niya kasi yung kalabaw napakalaki nun eh. Kung ilang tinulada yung katawan nun, tapos ang laki-laki pa. Yung paan niya, halos kasing laki ng lapad ng plato kaya pag dinaanan siya ng kalabaw, dahil maliit lang naman to, talagang magigiba yung pagkalanskip niya. So, bala kong palitan siya ng bermuda. Tanggalin ko yung mga variegated na kutsarita, din tatambakan ko ulit ng lupa o dadagdagan ko. Tapos, konting buhangin or ganon. Pag bermuda ang lalagay ko, hindi ko nalalagyan ng buhangin. Pero pag lagyan ko ng bromeliad, siguro, mga stones na may kasamang buhangin lalagay ko dyan. Maganda kasi siyang tingnan dito sa ano, parang nasa kanto siya. Then, yung ano ko, yung, ano tawag dito? Eugenia na gagawin ko sanang ano, Christmas tree noong December. Pero hindi na siya umabot kasi nung binili ko siya, maliit pa. Tapos, ngayon medyo tumaas na. At siyempre siguro next year, next December, pwede na siya lagyan ng Christmas light kasi malaki na siya, mabilis siyang lumaki. Ayan. Dito hindi ko pa nalilinisan kasi kakatapos lang naman ng matinding ulan. Ano pa yung mga ano niya, may mga puro dahon, tumba-tumba pa nga yung mga paso. Hindi ko pa nalilinis, ang dami-dami pang mga dahon na naka ano sa ibabaw ng mga halaman. Maaliwalas pa rin naman tingnan at hindi naman nakakasawang tingnan. Pag nandito nga ako parang ayaw ko nang umalis kasi ang sarap sa pakiramdam lalo pag medyo mahangin, nararamdaman ko yung ano niya, napaka-preskong dating. Tapos yung table medyo hindi na wala na sa center kasi medyo umano na dito, lumapad na ng konti dito kasi tinanggal ko yung mga halaman dito kaya medyo maluwag dito tapos dito sa banda masiki. Pero parang ano pa rin naman, balance pa rin naman. So ayun. Dito naman sa right side ng aking kubo, ito hindi ko pa natanggal yung isang syngonium na umano na dito. So hindi ko alam kung anong klaseng syngonium ito kasi kinuha ko lang naman ito sa bato. Yung gumagapang siya na palapad yung dahon niya katulad yung nasa taas na puno. Ayun. Maganda naman yung syngonium na ito. Hindi ko inaalis baka, inisip ko kasi baka may pumunta dito at magustuhan. So, bibigay ko yung pagpinutol ko. Pero gusto ko na siyang putulin. Nasasayang lang ako. Ayan. Ito naman kapag gumuulan, dito lang palagi ako sumisilip. Nakikita ko yung dito kung puno na ng tubig. At dito siyempre nung mga nakalipas na araw habang malakas ang ulan, umaano ako ng bato. Humahakot ako ng mga bato na may kasamang buhangin. Pero hindi yung white stones kasi masyado ng matagal pulutin yun ito. Tinambak ko dito kasi maraming dumadaan at palaging maputik. So ang nangyayari doon dumadaan sa may pintuan ko.
So palagi akong naistorbo doon. Kaya sabi ko, tatambakan ko ng mga dito ng mga bato rin, pero hindi white stone, para dito sila dumaan at hindi nadadaan dito sa mayaking pintuan. So ayun, dumadaan pa rin sila dito sa pintuan ko. Yung ano ko, yung ferns, nilipat ko dito, galing yan doon sa harap ng kubo. Then ayun, yung sa gilid ng pinakakubo ko dito, meron akong mga variegated or neon na rubber tree or rubber plant. Pinutol ko lang yan dun sa rubber plant ko na nakatanim dun sa likod. At yan, tuloy-tuloy, hindi naman siya namatay, buhay na buhay. Then dito, meron akong mga kalatiya. Affected sila ng kapromde. Affected sila masyado ng ulan kasi dapat kung na siya, malago na tapos pumayat. Then yung mga uod, kinakain siya. Ang dami-daming butas-butas nung dahon niya. Sigurado maraming uod dyan. Kukutuhan ko si mamaya. Then yung aking binili na Prince of Orange, nawala na yung orange niya kasi matanda na yung dahon niya. Once na lumabas yung panibagong dahon, sigurado kulay orange siya. Ayun. Mga kalatya collection, bigonya, mga ko dito. Meron din ako ditong Paraiso Verde. Binili ko ito kay Luna, 100 pesos yata yon, pero masyadong maliit at hindi pa siya lumalaki. Then kalatiya, binili ito naman camouflage. Kalatiya camouflage, binili ko to ng 200 pesos. So ayun. Dito naman sa aking front yard, kaprom din medyo umitim na yung mga white stones ko dito dahil nabababad sila sa matinding baha. Palagi nilang baha dito halos araw-araw. Then yung mga hindi naman siya inaabot ng tubig, yung nasa gilid ng harap ng aking may bintana, kaya hindi siya masyadong affected. Pero siyempre nangangayat sila dahil kasi yung ulan, tinatamaan pa rin sila, lagi silang basa. But yung mga puno naman nila, hindi masyadong nabababad sa tubig. Yung dito, yung dating pinakita ko sa inyo na epicea, hindi na siya maganda. Kaya ayaw kong mamimigay ng epicea pang pag may humihingi, hindi ako sumasagot kasi hindi to pwedeng i-shape dahil namamatay siya. Siguro kung taga rito lang din, mga dyan sa kalapit baryo, pwede. Kaya lang pag nasa malayo, dati may sa akin, taga Davao, nababasa ko naman yun sabi niya kung pwede. Kaya lang hindi siya pwedeng hindi siya pwedeng ibiyahe ng malayo kasi sigurado matutuyo siya. Kaya hindi ako namimigay dahil sayang lang. Ayun. Yung aking mga dito, sari-saring plants. Mayroon tea plant, Syngonium, Begonia, spider plant, bromeliads, then flame, black prince yata tawag nito. Hindi ko na matandaan. Ayan, may mga iba't ibang klaseng shamrock na purple, mga epicea. Yung shamrock ko dito, napakaganda, ang taba-taba nyo. Hindi siya naapektuhan ng matinding ulan kasi hindi naman siya masyadong babasa dyan dahil nasa taas at may bubong sa itaas. Mga epicea. Yung ferns, halos namatay na siya. Nasobran niya. Hindi ko alam kung nasobran sa tubig or basta hindi ko alam, hindi ko masyadong kabisado kasi mag-alaga ng ferns. Pero ang ferns, ang isa sa pinaka-favorite kong halaman kasi siya, maliwalas tingnan. Ito naman ang aking caricature, African croton. So pinuputol ko rin siya, kaya lang medyo napabayaan ko na kaya tumaas na naman ulit siya. Pero
Pag may time ako, puputulin ko na siya. Then dito sa side na ito, in-expand ko na yung garden ko. Medyo dinikit ko na doon at nagtanim ako ng mga croutons sa bandang gilid. Kaya medyo na dito, medyo malawak. Sa ngayon, mga bago lang, mga nasa pasok pa lang yung nilagay ko dito sa harapan. Tatanggalin ko siya pag medyo matataas na yung tinanim ko doon sa bandang gilid para magandang tingnan. At sa ngayon, ganyan ginawa ko para hindi siya halata na may mga bagong tanim. So ayun, ito favorite crouton ko. Hindi siya masyadong lumalago kasi walang init sa lugar na ito, na siya ng na papayungan ng mga dahon ng saging. Tapos lalo ngayon masyadong maulan, lalong hindi siya nainitan. Ayun, yung mga kaladyum ko dito, papayat na kasi nasobran sa tubig. Tapos meron ako ditong agave na variegated, tinanggal ko kasi hindi siya nainitan. Mas prepared ng agave na natatama siya ng araw. Kaya tinanggal ko siya dyan, pinalitan ko ng kalatia. Ayan, maganda ito, kalatia. Pag lumaki siya, malalaking dahon niya, so magmumukha siyang paradise yung dating dito. Then yung bago kong landscape dito, hindi gumanda kasi nga sobrang ulan, nababad sa tubig katulad ng crouton. Gusto ko sana ito lumaki dito. Pag lumago siya, maganda siyang tingnan dito kasi kulay yellow, combination ng white stones. Then meron siyang mga crouton sa likod, pero mas maganda sana ito kung lumago. Kaya lang ang gusto nito, mainit na lugar na tatamaan siya ng araw. Ayun pa yung isa. At mayroon isang the same crouton but different color. Ayan.
So ayan po mga ka-From D, in-update ko lang po kayo sa aking garden dito sa Barangay Gubat. So pinakita ko lang po sa inyo yung kung ano yung nangyayari dito sa garden ko, kung may improvement ba, kung nasira ba, kung gumanda ba yung garden ko, or ganun pa rin. So ayan po mga ka-From D, maraming pong salamat sa inyong support. Almost 65,000 na po yung subscribers ko. Kaya maraming pong salamat ka-From D dahil nandiyan po kayo palagi at lagi niyong pinapanood yung aking videos. Maraming salamat po. Happy New Year sa inyong lahat. Diyos mabalos po.